Hi guys! Welcome to my YouTube channel. My name is John Sia. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang bago naming aalagaan bird. Yellow colored lovebird po siya. And enjoy watching. Sana po magustuhan nyo. Thank you! Po sa labas yung nilagay ni Pangit yung ginawa niyang bird cage. Ayan, yellow colored lovebird. May tanim siyang durian. Ayan siya. Bale yung dalawa sinwap lang niya sa ibon niya na muray ba to. Tapos yung tatlo binili niya yan. Bale isang pair daw is 300 RM. Mas mahal siya sa budgies.
Ayan, maganda kasi siya. Ayan. Pag ibenta namin yung baby nila, pag nagka-baby, pwede ring ibenta. 300 RM 1 pair din. Mga 3,000 pesos din, or more. Depende sa palitan. Ayan. Bali 5, limang lovebird dyan. Ito yung pagkain nila, pigs lang. So ayun na yun. Ayun, maganda. Ang lakas nilang humuni. Napakaingay nila dito sa umaga. Ang ingay, oh. Yellow colored lovebird. Ayan. Ang ating budgies, may baby na sila. Ayan. Ilan na sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na. Dati 4 lang, di ba? Baka yun yung baby nila nasa ayan, sa baba. Ito, hindi yan kasali, muray bato yan, sinama lang dyan. Wala kasing mapaglagyan. Sinama na dyan. Marami na sila. Mas mura to kesa sa lovebird, pero maganda kasi yung lovebird, eh. Ito siguro yung baby, yung hindi gaano makalipad. Ayun, ito yung baby na. Okay, bye. Thank you for watching.